Bumblebee, San Hughes TV. Magiging good morning! Ito ang saksi sa Bumblebee! Ito ang sama-sama nating pagiging saksi sa Bumblebee! Saksi sa Bumblebee! Saksi sa Bumblebee! Saksi sa Bumblebee! Ito ang sama-sama nating pagiging saksi sa Bumblebee! Ay, unti-unti na pong nagiging moderno ang ating hukbong sanataan, mga kapuso. Ayan, katulad ng ating hukbong pandagat, mga kapuso. Hukbong dagat ng Pilipinas, Philippine Navy. Meron na naman isang bagong lumang barkong dadating mula sa mga kano. Ganyan lang pala pabilisin ang modernization ng ating hukbong sanataan. Takutin natin yung mga kano. Sabihin natin, o sige, ala kayo. Nandiyan na mga Chino. Nandiyan na China. O sige, kita nyo, nakakandara pa, oh. Sunod-sunod ang bigay sa atin ng mga kung ano-ano. Magkakaroon pa yata tayo ng mga F-16 Phantom Jet para sa Philippine Air Force. Yan lang pala sikreto, eh. Succeed sa Bumblebee! Hey, Joe! Hey. China is coming! Hey, what are you doing? Succeed sa Bumblebee! Okay, give them one more Coast Guard cutter. Give them one more bagong luma. Yan! Alas 6:40, Benji Liwanag, live, magandang umaga! Magandang umaga, Mike. Posibleng dumating sa buwan ng Mayo ang isa na namang barko na bibili ng gobyerno mula sa Estados Unidos. Ayon kay Navy Chief Vice Admiral Alexander Pama, formal na natanggap na ng ating pamahalaan na tinatawag na Letter of Offer. Aprobado na eh. Inaprobahan na ng Kongreso ng Amerika eh. Tama ka isa sa mga pinaglumaan na naman ilang barko. Ayan, mapupunta sa atin, Benji! Ito ay mula sa Estados Unidos para sa isa na namang barkong class cutter na kalintulad sa Hamilton class. Sinabi ni Pama na nakatakda ng sagutin ng Pilipinas ang naturang alok ng Amerika na inaprubahan ng kanilang kongreso at gobyerno. Kung wala umanong magiging problema matapos na matanggap ng pamahalaan ng Amerika at pagod mula sa gobyerno ng Pilipinas, doon pa lamang magsisimula ng negosasyon para bilhin natin ang barko. Ang barkong Hamilton class na inalok ngayon ng pamahalaang Amerika ay kapareho ng barkong nauna nilang inalok ng, dito sa ating bansa na ngayon ay tinawag ng BRP Gregorio del Pilar. Gaya ng BRP Gregorio del Pilar ay pinondohan din ito ng Department of Energy o DOE ng 10 milyong dolyar. Sinabi ni Pama na paglalaanan din ang pondo ng DOE ang pagbili pa ng isang class cutter ng Amerika. Ang iyong kapuso, Benji Liwanag, GMA. Class, Hamilton Superando, class, Hamilton class ka mo. Benji, Hamilton class, hindi class cutter. Hamilton ay, class cutter. Hamilton cutter. Hamilton. Isa-isa, unti-unti na yatang hindi na ginagamit yun ng Coast Guard ng Amerika. Unti-unti rin naman nadadagdagan ng barko ng Philippine Navy. Yan, ha? Kaya sa dito, madadagdagan na naman. Dalawa, magbabantay ito sa West Philippine Sea, kagaya na ng mga pagbabantay din na ginagawa ngayon. Hindi lamang dito sa atin, yung pati yung mga karagatan daw, dahil gustong ang punto ng Philippine Navy ay malagyan pa ng iba pang mga pagbabantay ng barkong pandigma, hindi lamang doon nakataon sa Palawan, kundi sa iba pang mga lugar dito naman sa bansa. Dapat Luzon, Visayas, at Mindanao. Back to you, Mike!